Hello guys! Ngayon ay magluluto ako ng cinnamon roll bread. Umpisahan na natin sa paglagay ng sugar, melted butter, egg, and milk. Sunod na rin natin ng yeast. At haluin nating mabuti hanggang sa madurog yung asukal. Pagkatapos ay ilagay na natin ang salt at ang all-purpose flour. Gamit ang mixer, mix lang nating mabuti ang mga ingredients hanggang sa maging smooth ang ating dough. Ayan, kapag ganyan na, ready na siya, smooth na kung nakikita nyo. Nilagyan ko lang ng konting oil yung mixing bowl na paglalagyan ko ng ating dough. At set aside natin siya for 2 hours para umalsa. And after 2 hours, medyo umalsa na siya. Lagyan lang natin ng flour ang ating working board at palaparin natin ang dough. Gawin natin siyang parang rectangle. Kailangan pantay siya. Parehas yung kapal niya. Ayan, ganyan. At pagkatapos nating palaparin ay lalagyan natin ng butter. At saka natin ilalagay ang pinagsama kong brown sugar, cinnamon powder, cornstarch at saka salt. Ilalagay lang natin yan ating pinagsamang brown sugar. Ayan, ikalat lang nating mabuti para malagyan lahat. Para kapag ni-roll natin, lahat siya may palaman. Gamitan natin ang tinidor para madurog din natin yung mga buo-buo. Ayan guys, nalagyan na natin lahat ng palaman. Umpisa na nating i-roll ang ating cinnamon roll. Ayan, medyo malambot yung ating dough kaya ingatan lang natin sa pag-roll. Ayan guys, pagkatapos nating ma-roll, ganyan ang itsura niya. Umpisa na natin siyang putol-putulin. Depende sa kung anong gusto nyo, kung anong kalaki. Nasa sa inyo na. Kung gusto nyo naman ng mas malaki yung tinapay nyo, huwag nyo masyadong pahabain yung dough. Pag nilagyan nyo ng palaman, pwede namang maiksi lang. Sinadya kong palaparin at pahabain yung sa aking dough para maliliit lang yung magawa kong tinapay. Pero depende nga sa inyo. Depende sa gagawa kung anong gusto nyo.
Pagkatapos nating maputol-putol yan, lalagay natin yan sa baking pan. At isi-set aside ulit natin for 30 minutes para paalsahin bago natin siya i-bake. Ayan na siya guys. Papalsahin natin for 30 minutes at i-bake. At after 20 minutes, pagkatapos nating maluto, ayan na ang ating cinnamon roll. At gagawa naman tayo ngayon ng ating ilalagay na toppings or glaze. Gamit ang powdered sugar, cream cheese, vanilla at milk. Mix lang natin hanggang sa maging parang ganyan siya. At ilalagay natin sa ibabaw ng ating cinnamon roll. Ayan, sobrang sarap niya. Kinain ko na kagad yun. Ayan, at saka ang lambot-lambot niya sa loob. Malambot siya. Try nyo to guys. Di kayo magsisisi. Sobrang sarap niya, promise.